Yung level ko is sa C6 siya. So, yung affected areas, torso ko, tsaka hands. Sa everything na pababa, wala na. Paralyzed siya. Pinagkatiwala ko yung life ko sa maling tao. Parang, isa yun sa biggest regrets ko. Hindi ko hahayaan na yung disability ko magiging hindrance para hindi ko na matuloy yung lahat ng mga gusto kong gawin. My name is Noriko Batuhan, 27 years old, spinal cord injury survivor from Cavite. Before yung accident ko, very outgoing ako. Talagang lagi akong lumalabas after work. Pag weekends, hindi pwedeng nagsistay ako sa bahay. Kailangan akyat ng bundok or kitain yung mga kaibigan. Nagpa-photography din ako. Usually, punta ako sa mga cities, nagsa-street photography. Good morning! Walking around Yokohama. Nandito ako sa Itako. Today, pupunta ako sa Tokyo. I am in Hakone right now. Shashin wa totemo ii imasen ka? It means like, is there anyone who wants their picture taken? Yung level ko is sa C6 siya. So, yung affected areas, torso ko, tsaka hands. Sa everything na pababa, wala na. Paralyzed siya. Pinagkatiwala ko yung life ko sa maling tao. Parang, isa yun sa biggest regrets ko. Hindi ko hahayaan na yung disability ko magiging hindrance para hindi ko na matuloy yung lahat ng mga gusto kong gawin. My name is Noriko Batuhan, 27 years old, spinal cord injury survivor from Cavite. Before yung accident ko, very outgoing ako. Talagang lagi akong lumalabas after work. Pag weekends, hindi pwedeng nagsistay ako sa bahay. Kailangan akyat ng bundok or kitain yung mga kaibigan. Nagpa-photography din ako. Usually, punta ako sa mga cities, nagsa-street photography. Good morning! Walking around Yokohama. Nandito ako sa Itako. Today, pupunta ako sa Tokyo. I am in Hakone right now. Shashin